napalabas, surok ka na kayo. Iti prayer nga God answers prayer. Ti Dios ket mangsungbat ti kararag. Tanuhan nga mangsungbat, edihan tayo nga karkararag. Ngam, makita tayo, Old and New Covenant, and even our personal life, ket kapadasan tayo nga dargay answers iti prayers tayo. So nga, gumagat tayo nga kararag. Okay? Try to manen, ket duwa tikat ko nga, encourage ka na tayo, tikas sa tayo nga pray, a prayer of agreement, kaya day, agbalin nga, prayer warrior. So, prayer of agreement. Yung muna na. Ito yung Bible, ada ito eh. Matthew chapter 18, verse 19 and 20. Pakibasa. I also tell you this, if two of you are here on earth, concerning anything you ask, my Father in heaven will do it for you. For where two or three are gathered as my words, I am there among them. Okay. So dito yung makita ito yung word nga, agree. Amen? Verse 19. If two of you agree here on earth concerning anything you ask, my Father in heaven will do it for you. So makita yung agree. Kanya ti agree? Agtunos. Agree. Agtunos. Adaanda iti unity. Ag-unite. Agmaymaysa. Amen? So, iti panagmaymaysa iti kararag biblical. Isu nga ti maysa ditoy, maming sana dadayay, kaskas sa yung kararag, nga saggaysa. Ket kunata yung di bali, dinggan ay apo Diyos si kararag ko. E di nagtaltalak tayo dyan, nga gaputa, kunani apo Diyos, iti ay dadumang scripture, nga dati kararag, dinggan ni apo Diyos, uray may sana. Ngayon hanga na lang iti teaching the Word of God. Isu nga, I believe, nga iti na duma-duma nga teaching the Word of God at dati kay applya na. Isu nga haan nga mabalin nga kunain tayo nga gaputa dinggan ti Dios ti kararag ket kanayong kang agmaymaysa. Nga kunam nga, uray maymaysa, kakararagang kanayon. Dito prayer of agreement, biblical na ito teaching ni Jesus. Hallelujah. So, ada iti, effect na mo ito kasaan nga kaya, siya maymaysa. Yes, I believe in that. Isungahan tayo ako naan, ura awanti, kadwa kunuhaan na ka makijojoin, iti prayer, iti kakadwa. Dito nga teaching ni Jesus, prayer of agreement, ano't mga mabalin, nga maaramid mo na ito may maysa. Ta sino ka agree ngay? Magana dito two or three or more. Amen? So nga rod, biblical na ito
unity, or agreement, and prayer. Okay? Kasano di kasada nga agree? Kailangan nga agree da, ijay dawatan da first. Isu nga da, iti prayer of agreement, hang kayo mabalin nga agree, nga hanyo nga mo nga duwa, noan niya day dawatan niyo. So very important the prayer of agreement, nga aware kayo, amuyo nga duwa, noan niya day dawatan niyo. Okay, not true dyan. Haan nyo nga maarami ti prayer of agreement, nga haan mo nga amu, ti dawatem. Bueno, haan nga amun da maysa. Kailangan duwa, isuda nga duwa, or talo, amu da jay, dawaten da. Very important yan. Iti prayer of agreement. Kailangan, sebagian youth, kaya't natin mga asawa, amon nyo maki-agree. Natin kararagtangay. Kaya't ko mga asawa kasi ay. Sakbay ngag-pray kayo, amoy yung duwa. Amen. Okay. Youth man na nagay. Tapos pangrigan, ag-asawa, ag-agree namat, natidawatan da. Sebagian, gumatang na tilugan. Kailangan, amoy doon yung aduwa. Amen. Ora garamit ti balay. Siyay. Kailangan amuyo yung aduwa rin. Kailangan amuyo nga perpermi. Hanga dahil medyo hangko mawatan na. Narigat agreement nung kasi. Be sure nga amuyo nga permi. Adang kayo ti nag-agrian, nag-istoryaan, sa kayo ag-agree nga ikararag. Hanga maki-agree ka makanyak, andang iti prita, basta sumursurot ka lata. Hanga mabaliti kasi. Or ito ba'y artarkul niya? Sometimes, ada tayong may pakararag. Nyati kararag ta. Kung ada yung may kararag, kung ano, basta may kararag kalatan. Awan ti agreement ti day, decision ko nun niya ti kararag ko. Ti agreement, ibaga man. Na kararag ta. Kahit ko ti maagasan, kasi amen? Ibagam ijay. Tapno maki-agreeak. Iprita nga duwa. Ano ti hikwati artarkole? Madida pa nga ibaga. Ni Bartimeon to pa ni Jesus. Inbaga na kahit kung makakita kuma. Ni Jesus siya yan. Ano pa di mang subok naman yung san? Nidaldala na ka ti Holy Spirit, among kuma. May kat na ide ka tayo. Tawaran ni Jesus agsaludsod. Dadyo masaksakit, ide full of Bethesda. Nade ko na kahit mo ka dito umimbag. Kat sigurado isungurod nga dahi nga gururay makibord na danom. Takayat na ito umimbag. The question ni Jesus, naunag dihay. Kahit mo ka dito umimbag. Kat kayat na nga rin, sungurod nga da. Nga uray na di danom. Kaspar nga mapang ka di hospital. Kahit mo ka dito umimbag. So, sermonan na ka di. Sungod nga dak dito nga nadidik straws, takat ko tumimbag ko na day. Pero the agreement dyan, tapno umay ti agreement, kahit mo ka dito umimbag, diritso ta kini Jesus Christ. Kasi amen. Kahit mo ba diritso, atatsin na ka na Jesus. So, ano yung solusyon ni Jesus? Kahit mo ka dito umimbag, ang hanga diya danom, diritso ka niyak. Yes, amen.
So adu, ti adalan daw the prayer of agreement. But the prayer of agreement, ag-agree kayo nga duwa, tunos kayo. Ag-unite kayo. So nga dapat amu yung aduwa. Okay? Number 2, the prayer of agreement, kailangan burdenin yung aduwa. Kailangan kayat yung aduwa de. Hang babalin, nga da agreement, hang kumakasta akong kunanan. Nagkararag kayo, lugan, Coach City kaya tayo may isa, bus tayo may isa, hawa ng babalin. So nga dapat kayat yung aduwa. Wipon nga duwa ti kayat yung kasi. Amen. Adu ti pinadpadas ko iti prayer of agreement. Pero nagrigat kayam na ito, hanggayam nga sa ulang na ito ikat nalalaka. Kailangan nga kayatsu nga duwa. Karkaro agasawa na ito kailangan. So nga dati agriri ka na kayo may isa, agdibati kayo pa'y. Inga na nga, agtunos kayo. Amen? Ano yan pa ka talaga? Ti kararag takas yan. Tiga po na gamino apay na ito ti kararag takas tuy. Wala ngam na ito yung arudmat kaniyak. Sige, tungtong kayo pa. No sino mga abak, iso ti may priyan. Nakamito pa yung agasawa. Ado na gidyahay. Kailangan mi nga pag numuan, pagsawan, Ilocano ka dita. Okay. Ada pa ibagak kada kayo. No pagnumuan. Okay? So makita ulit ang word pagnumuan. So nga, agsao kayo pa Amen. Pag numuhan nyo pa no niya ti kararagyo nga talaga. Okay? That's number 2. Kailangan kayat yung aduwa. Oh. Amen. Number 3. Kailangan ada faith to ijay nga aduwa. Number 3, kailangan nga da unity, ijay faith you, nga da jay, kat, ited nga talaga ni Apo Diyos. We need unity. Ephesians chapter 4, verse 13. So nga kailangan, ag-grow tayo. Tapno, ma-attain tayo da unity of the faith. Babayan dyan, knowledge tayo kay ni Jesus. No, kurang di may sa knowledge, nagligat ang agree. Because doubt, tag-work di may isa. Karon lakal. Ito bay. Kararag tayo di Maryland. Makukuha tayo. So, krigat agreement. Man-manote umagri ka niya. Dati amen kung kuna nang imti. Mamati kayong ikararag tayo yung Maryland Game 6. So, di magpatakdaran tayo ti church building tayo. Oray baga-baga kriyay, nagrigat kayo umagri. No ti faith you, dakalunay. Kaming ka natataka na, I'm praying. Itid mo kanyak de title na de. Iawat mo kanyak de title na de. Gana tata, ha? So, sino makiagri ka niya kaya? Masa pala biliban yung mata. Kukuha ni Jesus ay. Taamin nga, kukuha ti Ama, kukuha ni Jesus.
Kat aming nga kukuha ni Jesus, nakipagtawid ni Pastor Romy. Kaya nakipagtawid kayo. So, nakipagtagikwa tayo di Maryland. So, we are using that in our prayers. Nga mag-claim ijay. Ure ka sa kadakkel na, because that is yours, that is mine, in Christ Jesus. Hallelujah. Ang ko'y susuro lang na doy. Para ito familyayo. Bueno, para ito personal needs you. Susurok na ito'y para dito'y prayer of agreement tayo dito'y church. Umagree kayo ba? Okay. So makikararag kayo kanyak. Tayawat na jay title. Tirahan nyo ko tinaduma. So, hanyon sapay nga mo dyan Maryland niya. Kim 6. Yan di surplusantly. Japan sa yutian kasi sunrise. Chay. Tapno amuyo. Maryland kanumat. Ijawangal salamat ija. Hukulaw di kasano ti agreement mo ngay. You need to know. Amen. And, anya bay? The prayer of agreement tayo. You need to agree with me. Kada ito yung ministry tayo. Ti kararag tayo ng ti may isang taray na the church. Rumbar ti signs, wonders, and miracles. Rumbar ti healing, deliverance, creative miracles. Kaya nga maabot tayo di level. Nagiti omel agsaw. Bulag makikita. Paralyzed bumangon. Natay agungar. Yawan ti bukol ti matana. Magkaroon. Creative miracle. Yawan ngipon na. Tubo ti brand new. Day lungs. Tadadadal. Iti barana, puso na. I-recreate ni Lord. So kailangan nyo maki-agree mo na dyan. But you need faith. Biliban nyo di binilib ko. Nadjay ikasana ti agreement. Kailangan nga biliban tayo at ti Diyos tayo nothing is impossible. And that's the work of God. Oh my Lord! Tulungan na tayo ni Apo Diyos dyan. So nga dito kat, padpadasan nga iti enemy, nga hinderan na ito ay, ang kitkitahak sa kitikakadwa, pumigpigsada nga ay, Pastor Robin, akadwa tayo, pumigpigsada iti healing, deliverance. So katasawan nga talaga, ibipanda tayo iti Diyos si John. So nga agpurpursige ti devil, kakayat na nga, hinderan na ay, so uray siya, kayat nakakalabanan ni Jai, takayat na hindiran dagitoy. Nga mangyari in this last days. Amoyo, no awanan dagitoy nga rumwar. Tata nga last days. Kitkitaan ti mapaspasamak na do'y lubong. Ti virus, variant kung kunadamanan, delta. Ada pa yung rodya kung naka sumarsarunod ta. Ta pestilences nga rod. Iti last days. And permit the persecution nga may. Tilang pag-asa tayo no mai-display the power of God kakas iti biblical time. Kailangan nga the church nga mang desire jay, nga mang believe jay, nga pray jay, nga gayunari jay, at inayon tayo ti sarili tayo jay. That is unity in the faith. Kitaan nyo ka rin. Dagiti disciple. Mapantayo man, the example is Acts chapter 4, verse 29. Kitaan nyo ka rin nag-agreean. Dagiti disciple di permidan nga ma-persecute. Nakakaasi na.
nagkararag na nga daan unity agreement. Kaya niya kararag na, verse 29, basa. Tuloy. Stretch out your hands with healing power. May miraculous signs and wonders be done through the name of your holy servant Jesus. Makita yun dyan. Ito ito agreement ay. Sang kamay sada nga nagkararag. Because at that time, ibalbalo dan tinaduma kasatata. Amoy ko din mo pasama ko iti isang alubungan. Iso nga day may isang point nga isulok maramdama. Day agbalinda yung prayer warrior. We need this in these last days. Kita nyo ti Afghanistan. Sinakop ti terorista. Ado nga Kristiyano. Patpatayin da dyan, riripon na tinadumay dyan. Kailangan tayo mag-pray. Nga rumwar ti signs, wonders, and miracles. Tano lang ti church, katiyuri lang, nilaingan ti doktrina. Handa tayo nga magungun, iti world. Nakas inarami na iti apostle, they turn the world upside down. Kita nyo da the testimony, da Sister Carol kani Sir Robin, nga dadajay, sharan da the Word of God. Nga kunadamot nga nalaing da. Nga muda the Word of God. But one time, nakaproblema da. Sakit. Matakrakwa da. So han nga kayan da doktrina da. Han nga kayan dya laing da. Pinayaban da mo lang isuda. Because they need healing. They need deliverance. So ano na ito, ministry tayo. Sao tayo lang asaw. Nga awan na gito'y nga rumwar. Hantay magungun. Uray bagyo Trinidad lang. Kailangan tayo nga agree. Nga-pray tayo mat. Nga umay ka na tayo di boldness. And, ulitin tayo verse 30. Stretch out your hand with healing power. May miraculous signs and wonders be done through the name of your holy servant Jesus. Kanya nangyari verse 31. After this prayer, the meeting place shook, and they were all filled with the Holy Spirit. Then they preached the word of God with boldness. So makita ulit. That's the power, it agreement. Unity in faith. Believe da amin ditoy nga healer tinagan ni Jesus. Awantid lumablaban ni Jai. Mamati da amin ay tinagan ni Jesus. Mangyari di signs, wonders, and miracles. Isuda Jai in prayda. Inapruban ni Father God. Amoy nangyari chapter 5, permin the special miracles. Extraordinary miracles. After chapter 4, because of their agreement. Oh, hallelujah. No kastoy kumara ito yung church. Can I believe, amoy derabi, anak ka makaturog. Tada dyan nga rod, lumablaban ti enemy, amo na Domingo no bigat. Kaya't dak nga banugan, tapno anak ka makapreach na ta. So ako nakmat ka ni Lord, tulungan dak na ta. Preach akti morning and afternoon. Amen? So, binmangunak, mga 3 o'clock a.m., hanak pala nga nakaturog. Panak niya dyan tatangs. Agpipray, Father, kararag ko,
na kami ang family. So, nalpas si family. Kararag ko na ito church. I-open mo, di mata. Nagito yung congregation. The revelation, these signs, wonders, and miracles. Even our service tomorrow. Tahanak mo lang makaturog. Kararagak na lang. Isunga na tayo, jawal balayo. Hamasapol nga, ag-holding hands tayo ti agreement. Hanmat siguro ag-holding hands na gito'y. No pa imayat ti holding hands. Arkano ag-asawa kayo. Pero, mabalin tayong aramidan na ito'y. Ureda kayo jawal balayo. Pasamu tayo, anya daw dawatan tayo dito'y church. Amen. Tayo prepare tayo sa sarili tayo. Kaya ito yung may na signs, wonders, and miracles. Ito na ito yung sumunod ng alaldaw. Moyo, karkararga ka ni Apo Diyos. Apa yung kaso timang mangyari kanyak tata. At karag di past years, more than 30 years ko nag-preach the Word of God. No daw may sakit, when of pain, kapag diit, cast out, medication, alpas nga dagus. Ngam apay tata, sabali na ito eh. Siyempre, di boil nga matakanyak more than 1 month. Ngayon, supper ko rin. Nalpas manen, kap, uyok, sabali manen. Katkunan ni Dr. Carla, may sunan. Nas nang in-check. Katkunan di lungs mo. Medyo ada infection na. So, the manen, apay nga kastoy. And then one day, ada di may isang aldaw, or rabide, night vision, nalawag hijay in my dream, nga nakita ki duwa nga mga advice kanet, nga angel of God. 3rd year college ka pa lang, kung naman ang kanek, nga may, kat idikat, memberak ti rescue team. Api nga, nag-3rd year college sakmanan. 1 year pa iti training mo. Sakbay the signs, wonders, and miracles. Wow! Kamahan mo't siguro nga dito yung kanang ti training ha. So I know, I will live, I will not die. Because 1 year pa yung training sa kagraduar. Wow! So nga tata, i-prepare ko matay do'y church. Titrinak mo ti church. Okay? So, that's number 4. Next. Sublian tayo di outline. 18:20. Matthew. Tano sa dinotayan ti dua. Wano talo nga gamong gapo iti nagan na. Last part, the prayer of agreement in Jesus' name. Kailangan nga amuyo amin ti power ti in Jesus' name. Nga tigapuna nga agagri kayo through Jesus Christ. By His name. Amuyo ka di aming gadawatan tayo na transfer ngayon mo una.
Ijenagan ni Jesus, sakbay nga maalam. Tinangtawid amin yung mabalin mo nga dawaten, the name of Jesus. Naipanagan amin kini Jesus ti dawatem. Awan di saan nga nai-transfer kini Jesus nga dawatem. No daga, nai-transfer tinagan ni Jesus. Power ti healing, nai-transfer kini Jesus. Authority, Holy Ghost, amin, naited kini Jesus. Kini janaga na. So nga kailangan nga by His name, in His name, nga i-claim tayo rin. Nalayo? Okay. Han nga kumkonforme, the agreement, in Jesus' name. Amuyo ba? Ulitak manen. Aming nga mabalin mo nga dawaten, na i-transfer pa ijay nga nagan. Na ipanagan pa ijay nga nagan, sa mo mabalin nga dawaten. Hallelujah. Kinabak ng bagi na. So, dumawat kay ti Ama in Jesus' name. Power, aming nga power ti Ama, na inted kanya na. So, nga dumawat ka ti power in Jesus' name. O oray star kumano mabalin, kukuha ni Jesus ti amin nga stars. Dollar, kukuha ni Jesus. So, no dumawat ka, awan ni, hanggang mabalin nga dumawat, nga bypassam ti authority ni Jesus. I'm not shortcutting. In Jesus' name, amin. Kararagyutom ng maawatan niyo. Tarag ito'y revelation ti kailangan. Kararagyo gamin, Lord, i-reveal mo na gito'y. Reveal mo ti saum. Reveal mo na gito'y. Kasano ti function nyo. Father, Son, and the Holy Ghost. Kasano kang agmumove. Hallelujah. Kita nyo kanina, Brother Mario niya. Karag ito ilang nga ma-open na karag ito. Segundo testimony da. Mario Mukog. Darubin. Apa itatada lang ma-open? Because of the revelation. Han nga aming nga Christian na the revelation na. Taglaladot nga kararag. Nga basa-basa nga umayte revelation. Umayte revelation, siya interesado. Amen? Waiter aramidan mi. Asay, nalpasa ka na nadakman ng gabid meditate. Karharag. Kanayon nga. Bagbagak ka ni Father God. I-reveal mo sarili mo kanek. Jesus, i-reveal mo sarili mo. I-reveal mo the Holy Ghost. Kahit kumamaam mo. Tadi kunak. Ti Diyos talaga nga ada. Ada isunang spirit being. No kasano ngay bagam nga ada ka. Mas agpaypayso nga ada Diyos. Taawan ka kumana create, nawan ni creator. Pero di problema ka na tayo. Ada nga talaga ta Diyos. Ngam apay nga adayo tayo. Apay nga nagriga tayo nga katungtungan isuna. Nga kaskuma. Di kaadta tayo, ti kasa tayo makitungtong. Tagitay kanyak pa'y. Lord, nukit-kitak ni Abraham. Agtungtungtong kayo nga kasla. Makitungtungtong ni Abraham ti tao nga kadwana. The Noah.
da Inok, da kami pa'y, hami mo panghagilapan miking ka. Di mo pa'y mangagtisungbat mo. Ni Abraham, magkararag. Apo Diyos ka na. No dapat 50, na nalintag nga tao. Ijay Sodom, han mo ba nga dadaulan? Aga po ijay 50, ako dadaulan. Tawar, Apo Diyos. No dangay ti 45. Hagahasam dahil pa nagsingsinumbat na Diyos, kani Abraham. Natayo pa ikat. Apo Diyos, panaitik kamot namin. Abay kay, halangot manan nga ni Abraham, even Joshua, even Elijah, iso nga kaniyak pa'y, Lord, ang ka nag-change. No kinatkatungtong mo, isuda ti kasta, nagsinsinungbat kayo, kakasla tao, ti katungtungtong da. Oh, Father, I believe. Kaya mga aramid ang kaniyak na ito. Agtungtong taman as Father in Son. Desire niyo kung magabindi. Hanggang sa kalang sumanaw, Apo Diyos, Apo Diyos. Na ito kasapalak, Apo Diyos, Apo Diyos, Apo Diyos. At bahala ka, Apo Diyos. Hanggang sa tikararag. Iti Bible, mangagda. Agtungtungda. Kasi gamin, kailangan mapantayo yung biblical truth. Iso nga kasi pa'y, karakaralag ko, ma-open tayo mo ti dyan. Tada dyan nga ron. Kasi situation ko. Minsan nagsapa, nangag ko na Apo Diyos. It is done. Nangabak kayo. Ijay boil nga dayay. Kat ijayan nag-end. Dajay ikastanan nga kwa. Nga ag-bleed. Agdarang. Tasyak nga rod. Hanak nga sanay iti medisina. Hanak ka sanay ti hospital. Hanak ko pa yung naputan na hospital akunuhan. And, ti kayat ko hanak ka against ti hospital. Iso nga nagidi mapapan. Kadagidayhan kayo makonsensya. Amen. Libel na. But for me, noada ka nga talaga nga Diyos. Sikaman pa iti kayat ko nga doktor ko. Nga makita ka nga, sikat ka nga tuwan nga mangagas ko. Tapay nga mapanak, na maminsan na gani papapanan, tita tao luto lubong. They are unbeliever. Apay nga di believer, agasan ti unbeliever. Dapat ti believer ti mangagas, iti unbeliever. So that's my, iso iti pananaw ko, Lord. So I need to know you. Jesus, the great physician, doctor of doctors, na sikat yung mabigbig ko nga healer ko, for me to announce to this world that there is Jesus that can heal every sickness and diseases. So dajay di pananaw ko, I'm not against the medicine, the doctor, but adati nangat nga to than that. Kayat ko, jay mas higher than the thanks. Panunutan niyo, dahil dyan demonyo na, timang agas ka na kaya. Hanggang baga-amin nga doktor kasi, ano ti born again kakadwa tayo. Pero pag unbeliever na, nanatay di spirit na, agasa na di si bibiyak ti spirit na. Dapat sikat mangilihans. Can I pray for you, Doc? Kung yan. Wow!
Tapno kumapatid kita hospital, believe na kini Jesus. Yung kasano tayo maabot niya nuhan tayo nga itured, timang believe ije nga Diyos. My prayer is, ilukat na hapo Diyos, iti faith, iti revelation of faith. Yung mabaling ako na yung makagas ba iti crenate ni Lord? Yes. Amen? Hallelujah. Kasi gamin di ka ngato na. Kamdi ko nak, no, dadagidi kakabsat nga, talaga nga handa pa ipiman ng magawat na ito ito maray kayo di hospital, ang kayo mababaing kanyak. Hanggang makita dakit ilumlum mga anak. Ano ito kasi, mapan gumatang iti butika ti agas na, makita na ni Pastor Romy kat, gumatang kalata. Apay na ibagbaga kaya. Apay yan niya problema kung nakijay. Siyempre ibaga ma. Gumatang akman ti pangrayuma kung namlatano ha mga kaya. Hango di. Kunwari agin lilinong kanukot. Imbis ka nagat-gataga na iday. Amok bulta rin di tanariyuma rin. So nga hang kumakasay ti kwa tayo dito han tayo makundim. But we need to grow in faith. Amen. One day, malapsan nyo da jay nga level kapuday faith. Kita nyo ni Sir ko salang nga nito Lay ko na ka binakil lang. Kasi talo ti ulo na. Di nang bakal kanya na. So, tiyamunan matayin, tahanang nga kaya nga ikatanday. So, no doktor si Papa namin jay, kaya dapat diya talo ti ulo na nga mang bakal. Prayer tikin kaya jay. Palakpakin ni Jesus. Tiyamunan na tayo. Bahala ka na po, Diyos ka na. Hawanan tayo kasaklito ko na nakan. Tiyamunan na tayo. Ito ko bumangon ko si bibiyag mo't nga talaga. You see? Kasi bibiyag tayo. Okay, last part. Mapanta yun. As a prayer warrior, we need to pray as a warrior. Yes. Ephesians 6, verse 12. Hallelujah. Tandaanan tayo at the wrestling tayo. Okay, pagbagagbuya kayo Kinot. Inusap na kami nito Verse 12, sige basa. Oh, you see? Verse 13. Okay. So, nakitaan nyo na kita nga armor of God. Ado reta bat ijay verse 18, tidawatan ni Paul ijay, pray for me. Kas idalan the Holy Spirit. So nayon na jay prayer. Agkararag kayo, bayat ti panangaramid yu kadagitoy. Ket iti panagkararag yu, tawatan yu, at tulungan na kayo ti Diyos. Amen? Bayat ti panangaramid yu ti panakidangadang, agkararag kayo. Aramidan yu amin da jay. Amen? Ngam, iti panangaramid yu, iti na ito'y, ket, iti panagkararag yu, dawatan yu at tulungan na kayo ti Diyos. The conclusion ni Paul, ito Ephesians, prayer.
So may isang naadal ko, iti pa nakidangadang tayo kita nga di demonyo, no pa naaabak da, prayer, agkararag tayo. Kati pa nagkararag tayo, laban da ita. Amoy no karkararag kayo? Disturboon ni Satan di prayer yo. Conforme di ka sana mang disturb. No, minsan di mind you, nga ipana ni Satanas, di kung conforme no kitaanan, nga agpray kayo. Iso nga ado ti ipana na di panunot yo, ta saan kayo nga agkararag. Iso nga na, kita nyo, adapay may isa nag-testimony, nga di pre-anda kano, the situation na rin. Ada nakita na nga bakit, nga guungat, nga madidak nga maiprehan. You see that? Witchcraft di ay. Kita nyo dagsapa. Ada inlian sutoy. Kinasout ko the spirit of doubt. Pamakita nga da kanya na eh. Nagriyaw da da ijay. Tamadi na nga maiprehan eh. Kahit nasawa nagre-react ti demonyo. Nagkarkararag tayo. And kanan maawatan niyo. Amin di mang mangyari ti physical realm. Aramid ti spiritual realm. No, that mangre-rip, aramid ti demon's spirit. So makita yun dyan, lasag ti tao nga mangre-rip, pero kanyo mo, spirit yay. So nag-pray ka, ngay pray am da dyan nga ripis, ti kalaban mo, ti spirit nga ada kanya na. So you need to become a prayer warrior in that situation. Nag-pray kayo ti masakit, ti kalaban mo, ti spirit of sickness and diseases. So kailangan niyo, nga nagkararag kayo, kailangan kay kawus mo, ti kabal as a soldier of Christ to fight. Nawatan niyo? Nikararag mo, iti panagbaknang, kalaban mo, ti spirit of poverty and pride. Nikararag mo, kasparigan, di adawag bagtit na, ti kalaban mo, di bagtit nga spirit. Amo yun di, ulitak man ang di physical realm, iman manage di spiritual. So ano yung makikita tayo, di virus, di demonyo na kita, ag-work kita. So na-frame di ay, kailangan nagbaling ka, warrior. Takalaban mo, di spirit ita. Kasano, how? Makirisling ka. Use the blood of Christ. First, karkaroon kayo agkararag ti masaksagit. You need to use the blood of Christ for your covering. Amen. Cover me, or I receive your blood as my covering from head to foot, even my family. Father, I need you, the Holy Spirit, and with your holy angels, because I'm in a mission. First, ngaramidan yun eh. Nang nangyari ka niya, idadak niya sayangan, kararga ka rin masakit. Hangkugam nga mo, kada makaskasaut nga demonyo na bati-bati na hindi kampo. Di pa kasawa ka dyan, mat-attack na gito bingo. Edi, napanak ka dyan, ayan ni Pastor Pangwidi ko na. Ano nga ramidan, nga deliverance room,
Wano balay the enyo. Ipandang ipan ni the fellowshipan niyo. Because they can cast out mga demonyo. Pagpaiso na cast out yan, nagasan de tao. Pero nabati na ijay. Spirit na ijay. Nga nabati-bati ijay. Dapat ikuang. Kasi, kamang ka kumanang ibagari, tap na mabutang kayo ha. We need to know the power of the blood. Because sino ngay to usaran ni Lord? Amen. Tinggamin agkararag. Noon niya naging karkararag mo. O sino naging spirit nga nakatukay dyan so ti kalaban mo. So na ipiprame the nation nga Pilipinas. The territorial spirit ito Pilipinas. Nga kasi time ni Daniel. Nga ada na dyan spirit and ada dyan nga nation. Nga dyan, nga dati spirit nga may bagbagi dyan, mangitaktak dari dyan nga nation, kinalaban na ni Gabriel, nga mangisupply ti answer. Kita mo yun ito Pilipinas, at dati insaad ni Satan dito'y, nga mangpadas nga mangkontrol yung Pilipinas. Nga spirit, nga high ranking, nga spirit. Ano di ko na ni Gabriel kini Daniel 21 days nga kilablabanak. Tadi i-deliver ko kumahan di answer. The king of Persia. Kinalabandak. Apay no di kinatao na ti lumablaban, kaya na ayat ti angel. Iso nga the devil nga naka-assign. Ijay nga nation. Itinang kalaban, ijay prayer ni Daniel. Amoy ka dito'y Pilipinas sa duday. Ano ti witchcraft dito'y? Padasan lang ay hold ti Pilipinas. So no intercessor ka ti Pilipinas, nagijay ti kalaban mong spirit. Ada pa iti liver cancer. Ijay paway iti napang kami. Lians ko isuna. Kinasat ko na jay. Ka liver cancer. Pero natay-latay suna. Idagawid kami. Apay nagsakit dito'y tiyan ko nga tinmangken. Kat pasok ti enemy. Tiyan liver cancer. Dayta, niresist ko rin ay. Because I know, nga dahil diyan ang ikabil di liver cancer, iso ti kinalaban ko, dinabanak ay. Are you getting something? So, na kami nga frontliner dito'y. We need your prayers. And noon kayo ag-minister, use the blood of Jesus for your covering. Hallelujah. Amen. Padasom nga intercede ang tagsusugal. Tagida espiritu nga sugador ti kalaban mo. Padasom nga iprean ti drugs. Tagida demonyo nga kin-control ti drugs ti kalaban mo. Kasta, iti spiritual warfare. So nga na kayo dito yung umay, hanyo ko na yun, nagaghangay di bang mangyari, there is a spirit behind. Nujay family yung ikot magulo, nujay family yung ikot, as per kan, ada agsisukat na asawa na, there is a spirit di. No kalabanan di ay, you need to know, di armas mo to break it in the mighty name of Jesus. Di family yo. Katada makita yo dyan. Spirit na dyan. You need to wrestle with them. Yung tandaanan nyo, aming nga demonyo, even Satan, get defeated. Ngamin Christ, amin nga naabak. So, claim you day. In Christ, you are higher than them. And overcome them. So first, the blood of Jesus, apply the blood of Jesus. And apply the blood of Jesus. It's a place to paralyze their works.
Amen? Anya pa ito next. Use the jai casting out or break the power of evil spirits. Ni Kenneth Hagin, testimony na. At may isang tao, nga birok trabaho na, hanga makabir-birok. E di nag-request kay ni Kenneth Hagin the prayer. In prayer ni Kenneth Hagin. At kabuti sursuruan ni Apo Diyos ni Kenneth Hagin, iti in the spirit, inopen ni Apo Diyos, the spiritual eyes ni Kenneth Hagin, nakita na, titalo nga demonyo, nga, ada ijay tao, may side, chai, left and right, and then, ada tayo mga idurduron dito'y likod. So ano, ada tayo makita na trabaho day, iguyod dyan dato'y. So nga, agkarayaw-awan. Nakita ni Kenneth Hagin ay, kinas out na nagiging nga talong spirits. Gana nga, naset free dyan tao, kabigatan na, nakabirok na trabaho na. Isong ano, da kami, kaya nagiti intercessor, nagpipray, kumanas out da.